second drink daw natin sa birthday niya. Sa birthday dyan mo ako, papunta na ako sa SM Baguio ngayon kasi nga magkikita kami, binipapasa namin yung project namin sa Primo Point Bar and Restaurant. Yo mga kosa, kasama ang pinakamasamang ugali oh. Turon muna tayo. Ayan, may hawak na pagkain. Tinawak sa akin yung camera, napakasama na ugali. Uy, hindi ako ganun, siya yung kumuha. Hi Warden, sasama ko sa vlog to na nakapila na ako dito sa empanada. Kaya huwag ka na mag-chat kasi nakakalungkot naman. Hindi, love you, thank you. Dito na kami sa Burnham Park. Ang tagal mag-upload. Yabang ito. Talagang pinakamasamang ugali ng vlogger talaga to sa Baguio. Punta kami sa Primo Point Bar and Restaurant sa Ligarda. Papas na kami ng mga project namin. O, saka naglalakad kami dito sa Burnham kasi yun nga, papunta nga kami dun. Saka gusto kong dumaan dito sa Burnham kasi dito may nag-skating. Gusto ko makapanood ng konti. Hi! Gawin naman kayo sa Alright! Yon, birthday na Alex. Happy birthday Alex! Hey! Tagay mga punyeta! Take two. Tapang. Tagay mga punyeta. Tagay. Mga kosa, may kasama ko may boss din dito sa Primo Point Bar and Restaurant, si Miss Laguna. Kasama ko may model and pageant holder ba tawag doon? Crown holder ng Laguna. Pinagawa ko ni Alex yung second drink namin. Ayan mga kosa oh. Yung second drink daw natin sa birthday niya. Tagay mga punyeta! Tagay mga punyeta! Hoy! Yeah. Yun. Thank you. Yeah. Bin. Cheers. Alex. Tagay mga punyeta. Birthday niya Alex, tagay mga punyeta. Tagay din Jack. Tagay mga punyeta. Tagay mga good boy. Sarap pa. Mas masarap to kaysa dun sa una, matapang yung una. Kapag na-upload ko na, didelete ko. Stone Kingdom. Pero mo.